Good morning guys! Happy Saturday! Uploaded na yung yung skincare routine ko. Ayun. Na-upload ko siya kagabi. Kagabi ko din siya na-film. So parang minadali ko siya kasi nakakahiya na sa inyo na laging nade-delay. So, yun. Naano ko naman na kagabi na gawa ko. And then in-upload ko nga agad. Sana ma-enjoy nyo. Very simple lang. Very simple lang yun guys kasi yun lang talaga yung yung ginagamit ko sa ngayon. And yung mga ginamit ko before para nga ma-clear out yung yung acne ko. Ay sinasabi nyo kuminis pero sa camera lang siguro kasi kapag kamalapitan may mga bakas pa yan na ito tulad niya ito yung sobrang grabe talaga bakas yan guys na parang nag-scar siya. Wait, pakita natin. Ayan. Ayan. May mapupula pa ako sa mapupula na lang naman pero wala silang active na acne. Ayan. Tignan yung pores ko. Nakita nyo yan. Lalaki ng pores. Oily. Gising ko lang. Naman naghihilamos. So yun. Ayan. Ito yung sobra talagang na-damage na pero okay lang. At least wala ng mga bukol-bukol, diba? Yun naman na mahalaga. And yan is madadaan na siguro yan sa lightening serum, mga ganon. Basta tsatsagain ko pa rin siya. So, yun lang. Magpe-prepare lang ako ng breakfast namin. Nahanap ko lang yung pancake mix. Alam ko meron pa eh. But wala, hindi ko mahanap. And inaantay ko lang si Emma kasi magpapalinis ako dito. Magpapatulong ako maglinis kasi magtatanggal na naman ng ng sofa cover. At ang dumi na naman kasi si Poknat kapag nawawala kami ng matagal, ako talagang inaano nila yan guys. Binababa nila yan. Si Poknat talaga yung yung makulit, malikot, maloko dito sa grupo na to ng mga dogs na nandito. Gaganyan-ganyan lang yan pero sobrang niya, sobrang kulit niyan. Malokong malokong Poknat. So hanapin ko lang yung pancake mix. Ayan, nakita niya guys, nalungkat niya eh. Ayan. Maya. The original hot cake mix. Yung breakfast guys, pancake with bacon and egg. Nakupirang ko ito ng strawberry. 2 peraso na lang. And pineapple juice. Kain! Hello guys, madaming mowa. Napakiusapan ko si Emma na saglit lang. Ayun. Bila ko lang ng shoes tong batang to. Ayun, and milk yung mga dog. Yan lang, makalabas lang. Kaloka. House arrest kasi kami. Tapos bukas naman sa sa dentist ako. So hindi na ako magpapasama kay daddy kasi walang batay sa sa mga dogs. Ayun. Sayang nga nasa sila mami ngayon eh. Saan yan de? Yung binan ko nasa Enchanted. Pinapasunod kami. Sabi ko, hindi pwede kasi nagpapalinis nga ako kanina. Tumulong din naman ako guys. Ayun. Tinulungan ko si Emma. Ayun. So, yun lang. Gala lang kami. Ayaw nga. Ayaw mo niyan anak. May gulong. Ayan na. Ayun nga rin gusto ko noon eh. Hindi mo naman ako binibilan eh. Ayun. Nakabili na siya ng ng pang school niya. Yan natin gagamitin niya sa June. Hindi niya pa pinaabot kasi na nabiyak yung sa dito. Ayun. Pero yung binili ko ngayon matibay-tibay na yan eh. Gusto ko rin. Abot na yan. Hanggang next year niya pa yun. Wow. Tapos papabili pa siya ng rubber shoes daw. Ganda na ito. Tagal ka ng gusto. Tinan mo kami malaki niyan. Ito? Oo. Wala. May ilaw yata. Nagkakagulo dito. May pala. Si Vice. Ano yan ni Vice? Ex ni Vice, Terence Romeo. First naman, pogi.
Pogi pala talaga. Tapos, Pero sobrang haba na ng hair lalo niya. bakit sa mga gulong? Post guys, post Valentine's namin. Date namin 3. Daddy, let's pray na. So, Let's dig in. Nag-crave siya sa munggo. Itong bata sa sisig. Kasi yung naman yung palay eh. Hindi pa nilubog yung Ay, yung masobra dito, ulam na lang na mamaya. Dala yung products na mami. Oo nga. Kung dala na. Ano mo na, pisilin mo na yung anak. Kain tayo guys. Ang laki na ni Bachuchay. Machuchan. Oo nga, Bachuchay. Shake hand mo nak. yung take out, hindi nyo kinuha, ano? Kunin mo. Yoy. Galing. Sama-sama nila magtinda sa Rojas Boulevard. Bye-bye! Dalawa kayo ni Pangit. Kilala niyo si Chris eh. Dinadala ko si Vincent sa taas ni Ronald. We're home na guys. Kanina pang mga alas 7:30 siguro yun. So yun, nanood na ako ng Pilipinas Got Talent. Tapos kakaalis lang ni Emma. Hindi na ako nakapag-vlog kanina pagkadating namin. Hindi na ako nakapag-vlog masyado doon sa MOA. Sobrang bilis lang namin. Bumili lang kami ng shoes ni Chris. Tapos kumain. Yun lang. Kumbaga post-Valentine date namin mag-anak. So yun lang. Dapat manonood pa kami ng sinika. So 8:30 yung start, ay 7:30. Sabi ko, si Emma kasi may pasok pa bukas. So hindi na pwede masyadong magtagal. So nakiusap lang ako. Sabi ko, Ems, mabilang ko lang ng sapatos si Chris kasi nga wala walang susutin sa Monday. So ayun. Hindi nga ako nakapunta doon sa product training ng Unilever kasi naglinis kami dito kanina. Tapos ang layo nasa UC. So ayun, ang hirap talaga kapag walang kasama dito. So excited na akong magbakasyon para yung pinsan ko mapapunta ko na agad-agad dito. Color. So ayun lang. Pinili namin kanina dalawang shoes ni Chris. Yan isang rubber shoes tapos yung ewan ko, kayo lagay mo na to sa please lang naman yung yung kwarto mo, panatiliin mo namang malinis. Nakakainis naman eh. Bakit? Alam mo ba, kasi ko ang sakit sa mata kapag madumi. Alam mo ba yun na nga lang ang gagawin mo eh. Magtutupi ka ng kumot mo. Hindi nyo marunong magtupi eh. Sos, lahat yun natututunan. 7 years old pa lang ako, marunong na ako magtupi ng 1 year old lang ako. Sos. Noon, kasi pinapagalitan kami noon ni Papa na kapag alam mo yun. Kasi lang noon eh, talagang papag lang, di ba? So, kailangan talagang everyday ayos ng ng higaan, tutupiin yung mga Ito yun? banig, yung alin. Gilamos ng mabuti. So ayun, nagpalinis lang din ako kanina kay Emma dito, nagpalit siya ng ng sofa cover. Medyo lang yung ganung guys, sofa cover, yung medyo light, madaling makita yung dumi. Tapos yung dito niya since laging nandito si Poknat, yung talagang dinidikit ni Poknat yung katawan niya. So, mabilis dumumi. Kaya yun. Pero maganda sana siya, very light tingnan. Nakakagaan. Magaan sa mata. Kaso yun nga. Mabilis. Ayoko naman din mag-order pa ng iba kasi okay na tayo. Okay na itong dalawa sila iba-iba ko. So, tomorrow morning, baka maglaba ako kasi yung mga tinanggal. Pero yung sofa cover is, paano ko yun? Ipapa-laundry ko ulit. Mami, kailan Maglaba ako ng mo konti. bibila ng pennyboard? Hindi nga pwede. Bakit? Tumigil ka, hindi kita bibila nun. Bakit? Bakit? Gusto mo madisgrasya ka? Protective ka masyado. Natural. So, yun lang guys. Wala na rin kaming gagawin. Tapos, ayun. Tapos, since wala nang laman yung sinisimot ko na lang yung Cetaphil ko. Bumili ako. Sakto naka-sale siya sa SM. Ayan, 3.
816 pesos lang. Pero pagka isa lang ang binili mo, nasa 430 pesos yata ang isa. So, tipid ka na rito, di ba? Isasalin ko na lang siguro yung isa doon sa para may pump pa rin siya. So, ayun lang. See you tomorrow. Good night. Hello guys! Karating-rating ko lang. Wala pala kaming vlog ngayong araw na to eh. Nalimutan ko na kasi kanina nag-ano eh. Wag na Chris, please. Mag-iingay na naman yan eh. Wag na masakit ang ulo ko. Wag na ayoko makarinig ng anything na maingay. Please lang. Please lang. Ayun. Sakit kasi ng ulo ko sa biyahe. Tapos yung yung sa chair pa nung dentist na nakaganon ako. Nakabulusok yung yung ulo ko. Ayun. Wala kaming ngayon, walang vlog. Kasi kaninang umaga minadali kong yung mga dogs, yung mga gawain bahay ba. Kahit na nagpalinis na ako kay Emma kahapon, syempre mga pagkain ng dogs, magpapakain sa kanya, hindi pinaligo ako kanina si Groot. So, ayun. Tapos ang tagal ko doon kasi 1:30 yung schedule ko. Nasimulan ako is pasado alas 3. Hindi, baga alas 3. Ayun. Kaloka. Dahil yung sinundan ko daw is nagpa-root canal din. Tapos, natagalan. Hey! And ayun nga guys, tapos na yung ating root canal. Ayan. Di naman pala masakit no? Talagang grabe yung nervous ko kanina. Sabi niya, Mama, di na natin lalagyan ngayon ng anesthesia. Sabi ko, ayan, hindi nga masakit, promise. Kaya mo yun. Sabi ko, sabi niya. Pero nag-ready sila ng anesthesia just in case may maramdaman ako. Kasi noon, yung unang visit ko, di ba, may in pain pa ako. So, ramdam ko yung ginagawa talaga. Pero kanina, wala talagang pakiramdam na kasi patay na daw yung yung ipin ko. O yung nerve ng ipin ko. So, ayun. Tapos, 'di ba, sabi ko magpapa-crown ako kaso hindi muna ngayon. Hindi muna rin next week, hindi muna sa So, parang pin-repair lang muna yung yung ipin ko, guys, na kasi sobrang thin na daw baka maputol or mabakli kasi 'di ba tatanggalan pa sila dito sa mga gilid-gilid para isuksok yung yung dental crown. Kaya ayun, nilagyan nila ng ba tawag doon, poste. So doon sa sa loob ng kanal nilagyan din nila ng poste. So ayun, and then pinasta na muna yung yung binuksan nila. Tapos yun, kung kailan ko daw gustong ipa-crown na, magpa-schedule na lang ako. Kaya ayun, sabi ko, lagyan na lang muna ng ng posting nga, para just in case gusto ko nang magpa-crown is ready na, hindi na nila ulit tutuklapin, lalagyan ng kung anik-anik sa loob. So, kumbaga, prepared na. So, hindi na mauulit yung mga procedure na ginawa before. So, ayun lang guys. Pag-iipunan ko muna kasi 15,000 isang ipin. Top of the line naman na kasing yung kumbaga best ng klase ng yun, ng crown yun. So, hindi siya magi-gray kasi puti yung loob niya mismo. And then, ayun, inassure naman ni doktora na na best talaga yun. So, sabi ko, sige dok, pag-iipunan ko na muna. Kaya, pinalagyan ko na muna siya ng poste. Yung pa nga lang, yung procedure pa lang ngayon guys, grabe magkano binayaran ko. First visit ko is nag 7,500 binayaran ko plus 8,500 ngayon. So, kaloka, nasa 15K na din halos. Nakakaloka ang dental na to. So, ayun, and then itatry ko munang isuot yung yung siguro bukas na yung retainer kasi 'di ba sabi ko noon, hindi ko maisuot-suot at masakit. So, ngayong na-root canal na, itatry ko siya suotin kasi ayun, pansin ko din simula nung namaga siya, parang nagkaroon ng gap na dito, konting gap. Sabi ko, baka na to. Baka masungki ulit. So, susuotin ko siya bukas na siguro guys. And ayun nga, masakit yung ulo ko kasi sobrang traffic pa uwi. Sa Palok pa yun sa may UST hospital. Ayun. Sakit ng ulo ko. Patigil-tigil si kuya.
So, yun lang. Walang vlog na yun na. Pasensya na. Nagkwento lang ang lola niyo. Maglalaba dapat ako. Kasi kahapon daw nakapaglaba. Diba? Naglinis lang si Emma dito. And then, umalis kami. Lalaba ko sana yung pantalon ni Chris. Kaso, walay tubig! Ready na siya. Good morning, guys. Gwapo ah. Parang binata ka na, anak ah. Wow! What more pag nag-grade 6 pa. Naka na. Yes. Ano pangalan ng ano? Yung video na nag-shoutout ka ulit kayo. 5/16 nga. Date, February 16. Di pa yata uploaded. So, ayun, good morning! Bow ng anak ko! Sara mo nga muna yung pinto ng CR. Ayun, good morning guys! Wala kaming vlog yesterday ha, kasi pumunta lang naman kaming ako pala. Walang ganap din naman kahapon kasi pumunta lang akong dentist. Pakihinan nga konti. Gawa tayo guys ng okoy na uso ng saging. Ayan siya. Nangitim na, nag-oxidize na. Ayan. Ko lang siya, hiniwan ng maninipis, tapos inano ko sa asin. Pinigaan ko sa asin, tapos yun ang tsura niya. Mangingitim talaga siya pag nag-oxidize. So, yan. And then, onion. Yung dahon ng onion, tsaka yung ugat, yung laman. Sa leeks, guys, ayun, onion leeks, tapos nagtano ko ng chicken breast, then salt. Tapos din ako naglagay ng hindi pala salt, pepper. Yung salt, din ako naglagay kasi, diba, inano ko na to sa salt. Ang pinigaan ko siya sa salt, tapos di ko na siya hinugasan. So, ayun, mag-add lang tayo na. Tapos garlic pala, meron yan, sorry. 2 egg. Bigla lang ako nag-crave sa guys, sa okoy. Oops. Shelly. Ukoy. And then, yan, mukhang kulang yung egg ko. So, dadagdagan ko siya ng isa pa. Yan, para kumapit. Kasi hindi mabubuo yan pag pinirito natin. Tapos, lalagyan natin ng all-purpose flour. Gnomes. Kain tayo guys. Ito na yung okoy. Mas nagmukha siyang torta guys. Na puso ng saging. Ayun, kasi yung ginagawa nito sa amin is crunchy siya. So, bawal tayo sa matitigas ngayon, kaya okay na yan. And then, tira namin kagabi na adobo. Let's eat. Ito rito, di pa rin mawawala. Ayan, worth lang, 22 pesos ata yung puso ng saging. Sobrang liit lang. Tapos nilagyan ko na lang siya ng chicken nga, para may meat siya. Eat. Tapos sausawan, suka, na may konting patis and sili. Yung chicken natin. Kain tayo guys. Naglalabas si Calvo eh. Tikman nga natin. Mo ito. Init mo. Hindi, maharap. Ito talaga pinag-crave ko. Oh my God. Buti na lang din ako naglagay ng ng asin. Sakto lang yung guys, yung alat. Commercial. Sarap. Kain tayo. Ito kami. Masarap siyang papakin.
isda. Ayan. Yan. Hindi. Manok to. Tsaka puso ng saging. Yak-yak ng butay. Lumila ka din. Kumusta ang aking labandero? Magpaplansya ka pa after matuyo yan, ha? Taasa ng wages! Pagsakang minimum wage. Taas ang pasahod.